Hi guys, good morning. Ga-update lang po ako kay Lolo. Wait lang kayo dyan. Tapos, yan. Magpagupit ka na mo.
Hi! Good morning, Jamcor. Thank you sa thumbs up, Jamcor. Mary G's channel. Meron ka ng jacket. Thank you for coming, my LS. Yan lang kayo, guys. Samahan niyo ako maglinis. Naglilinis kasi ako. Ayan guys, dito naman tayo. Yan. Dinig na dinig dito yung salabo.
Sino ay magbabago? Hindi mo naman makanta yung ano yan. Iya ka umang tanam. Hindi ko. Mama, nakakakit. Jin vlog. Hi, Jin vlog. Hello, good morning. Thank you sa patamsak. Ako naman naglilinis. Diyan lang kayo. Thank you. Update lang kay Lolo. Update. Nilabangan kilikili. At kung nakat ka ng Ate Agnes, nakausahin, Ate Emily, buang-buang. Okay, hindi na tagalan ba? Sarap maglalag, pinamahuan. Yung mga labahan. Ang kuan, parang sari niya. Kasi kung magkunotray ko, dili mabaho ko ang. Ang butol ko ni. Ikaw bakit nabaho? Ikaw bakit
nagtrabaho, kaya ko tagalaba. Ako? Nagtrabaho. Kuha ni ka. Mas mabaw pa yung takting, ha? Wow, ayun na! Marigo ka na. Para tibway ang mamuway. Nagtapulog, makaka. Ilata kayo ng mga sa oras. Mo, kami! Mo! Hi guys! Tutor ko kayo sa aking work. Dito ako nag-work. Ito yung yan, hagdanan paakyat. Yan, may swimming pool na. Alam ko, nakita nyo na to. Yan. Maliwanag masyado. At ito yung TV room. Medyo makalat pa kasi inaayos pa. Hindi pa nilalagay yung mga gamit na yan dito sa cabinet yan. At yung TV, makalat pa yan. Ayusin pa kasi. At yung buong living room yan. Guys, yung buong living room. Hey guys, dyan lang kayo ha.
lang kayo guys. Naglilinis ako. Dinig nyo pa rin dyan yung ano. Yan, Torres, Tamsakos. Salamat sa Tamsak yan, Torres. Hi! Kumusta, Bulbi? Busy pa ako. Oh, maganda to. Tingnan mo. Tutor ko kayo. Yan, oh. Yun yung dining room. Ito ang swimming pool. Hindi masyado makita kasi. Ang likod. Ito yung TV room. Medyo, yan, TV. Makalat pa kasi yung gamit na yan. Lalagay yan dito sa cabinet na yan. Medyo hindi pa naayos kasi amoy pintura pa. Pero sila Salamat. Yan lang kasi maglilinis pa ako eh. Hello po, Marceline Villaruel. Thank you for coming po. Linis lang po ako, maglilinis. May jacket ka na po, Ma'am Celine Villaruel, may jacket ko na po. Maglinis lang po ako.
Salamat po. Hapon pa lang dyan ay gabi. Ang laki ng bahay. Malaki ang bahay. Malaki ang bahay ko. Yan. Yan ang aking nililinis araw-araw. Waray, manay, waray. Karisyo sa imong balay. Wish to have that kind of house. Pwede yan, ang buldi. Pag-iipunan lang yan. Ang bubong ay, yan. Nakita na.
yan yung binaba ni Jen Vlog. Yung kanyang bahay. Pakidikitan. Magmamap lang ako. Basta na Humblebee. Okay na ba? Tadaan! Dito kami sa beach, need ko Oo nga. Kailangan mo magpapawis ang bulbe. Para maging ano, yung katawan mo. Saglit lang guys ha. Magmamap lang ako.
guys. May nag-uusay. Binukod-bukod na bowl. Hindi, pangayon hugasan. Lalaba pa ako ng ano, Tapos na ako nag-map. Momo. Mama, oh. Eri. Medyo pawit dito. Dito tayo. Kasi walang internet doon sa may table. Sige, takbo. Liga mo, Lika. Aray ko. Nangangada. Mama, ah. Si Momo. Oh. Momo, oh. Ayan, oh. Ayan si Momo. Malaki na siya. Mag-ano na siya, 1 year. 8 months. 8 months old siya. Hey! Ang kulit-kulit kasi naligo. Hey! Nangangagat. Basa yung buhok ko, oh. Manipis na yung buhok ko. Buhok ko naglalagas. Dahil sa stress. Alika! Kape muna. Sabi ni Jane Vlog 05. Wala akong salamin. Hindi ko masyado makita ang inyong. Humble Bee, di ka na ba magla-live? Kala ko wala ka na eh. Wala na yung mo, whitey. Naka 4 hours. Ay, 4 hours. 1 hour na ako pala. Hindi ko namamalayan yung oras. Ayan na, nawawala na yung signal. Wala yung signal. Nakaano si Delphine Manubag ngayon. Nakita ko, meron siyang sa Facebook. Uy, si Delphine Manubag sa Facebook, naka-live.
Nasa work siguro sila. No, napagod. Pagod yung aso. Ay, nako, haggard. Bu Mahaba na ng basa. Ang buhok ko sa pawis, oh. Salamat dyan sa nakatambay. Alam kong busy kayo, ay ano na lang. Ako'y ano na, tama na tong isang oras, update lang kay Whitey. Yan guys, ako'y ano, magpapaalam na sa inyo. Hindi, ano kami, dalawa. Yung bahay na to, sa taas, 5 ang kwarto. 5 sa taas ang kwarto. Tapos meron sa baba para sa guest room. Ay, yung guest na yan. Tapos sa garahe. Itutur ko sana kasi kaya lang walang signal sa baba. Dito lang. Merong signal kasi merong ano doon, router. Sa taas meron din. Ano di pa pagkaunin ito? So guys, paalam muna ako. Ay, naman.